mommy. Kiss. Nga. Say good luck, mommy. Come home early, mommy. Hi guys! Welcome to my channel Under the Sun. My name is Renee and today I am going to embark on a Manila tour bucket list. So I'm going to commute. I'm gonna try to save as much money as possible. But before we start, please don't forget to subscribe to my channel and give this video a thumbs up. Let's go! May dalawang klaseng National Museum. One is mga paintings and yung isa mga artifacts. So I think unahin ko na lang muna is yung mga artifacts kasi ayan na siya. So I'm going there and it's so hot. Bawal mag-video dito sa National Museum for pictures na lang. I'm at the National Museum of Anthropology. Ngayon papunta naman ako sa isang side ng National Museum, yung isa naman yung mga paintings. Nakasakay ako ngayon sa kalesa. Hi ka kuya! Ayan. Magkano kuya? Ikot po yun, 350 po. 350 ikot. Hi ka kuya. Hi ka. Nasa pedicab ako dahil sobrang init. Bala ko sana naglakaran papuntang planetarium kasi sobrang init. So tapos na ako sa National Museum 1 and National Museum 2. Planetarium naman. And then after
aabot ako dun sa next showing na 2:30. Oh, init sa Philippines, may Philippines. It's true! Diba, kuya? Hello. Okay, so hindi pa ako umabot sa 2:30 schedule na sa planetarium. Babalik na lang ako mamayang 4. So habang may oras pa, pupunta muna ako ng Museo Pambata. Nakasakay ulit ako ng pedicab kasi mainit. Hindi kaya lakarin. Malayo ka mo ngayon. Malayo. Hi ka, kuya. Hi. Yan. Yan. So sobrang napaka-convenient na mga pedicabs talaga. Dito na ako sa Museo Pambata. Ayan na siya. Medyo I braved everything. So pasok na tayo. Pabalik na ako ng planetarium. Thank you kay kuya dahil walang masasakyan mula sa museo. Medyo photo finish ako dun sa museo. Binilisan ko lang pero nag-enjoy ako. Sana kasama ko yung baby ko next time dahil siguradong may enjoy niya yung museong pambata. Maraming parang pang kids talaga dun kasi nga pambata eh. Mamaya, dyan ako pupunta. I'm here at the planetarium already. Medyo mahaba ang pila. aking journey and I am headed home. Nag-migraine ako dahil sa sobrang init. Nag-stay ako saglit dito sa The Hub to go, I don't know, basta yan siya. Saan yan? Yan siya. I stayed here muna saglit to rest. Hindi na ako nakapag-video. Pagod na talaga ako. So I'm going home, guys. Thank you for staying with me and coming with me on my bucket list journey.
the Manila tour.